Ayan mga katropa, maghahatid kami ngayon ng supply sa aming pataniman ng pakwan. Ano kaya? Ayun, kaya. Marami nang inagiyan na pagsubok. Dito kami ngayon papasok sa pataniman namin ng pakwan. Ano, natapos na pala itong traktora. Ito yung kubo na tinutuloyan ng mga tao namin dito sa pakwanan. Nasa 2 hectares yata ito. Merong medyo presko, may mga puno ng kawayan. This is the troops of Boston. Pakwaners. We are trying to malayo ang tanaw. Dito po kami ngayon. Hello! Hi! Nagpapatanim po kami ng pakwan. Binibisita namin yung area. Po yung area na tataniman ng pakwan. At okay naman siya. Malapit lang sa tabing kalsada. Ayun, naglalakad na si Kuya Mike. Yan po ang ating team leader. Pinaka team leader dito sa technician. Pahinga muna kami dito sa kubo, pahingahan dito. Dito rin tutuloy yung mga tawahan namin ng katiwala. Sarap magpahinga dito. Ganito ang buhay ng mga probinsyano. Probinsyano pulis. Ayun mga katropa, nagsisimula na silang mag-layout. Mababaw lang po talaga yan, daanan ng tubig. Kapag ano lang yan, sa halimbawa umuulan. Para may salo sa tubig. Tapos itong butas, ito ang tataniman ng kada puno. 1 metro pagitan. Opo. Bueno, pagka po ay medyo malapit sa masyado ay nakapal ay ang hirap pilian. Di mga ano po yan, mga ilang puno. Palagi yung mga kaabuti ng 8,000 puno. 8,000. Tapos merong dyan, merong namamatay, merong nadadamage. Ilan-ilan lang naman. Sakali. Anuhan na lang pati kung papalitan. Medyo malaki talaga po ang butas. Wala lagyan pong ipot yan ay. May ipot. Yan tayo lalagyan yung ipot. Tapos Kaya tatambunan, nasa lagyan na natin ang lagay ng buto ng pakwan. Mga ilang araw ang palilipasin Baga na po. bago lagyan ng tanim yung ipot. Ay pagtapos sa po lahat. Mauna yung ipot. Tapos mga ilang palilip. Sa tabunan naman natin pagkalagay. Ilang araw ang palilipasin bago taniman. Iyanan po natin yung sa panahon. Sa panahon at ganun. Dapat hindi maulan. Oh, para hindi siya matunaw. Nangyari na sa amin dito la Sirbong. Nalbaga ng ulan ay palit kami buto. Mahal pa naman. Ganun pala yun. Dapat ay Pero pag nabuhay na siya, tumubo na, okay na. Yung sa pagpabuhay lang. matatag na. Mainit po yan ay. Nag-order na po tayo ng ipot. Panglagay sa tataniman ng pakwan. Ahakutin na nila yan. Hanggang doon sa dulo. Ganyan sila maghakot ng ipot na gamitan ng kawayan. Ginigit na lang yung sako. Hop. Patumbay mo na lang. Tumba.
Dapat balance ano para hindi mahulog. Vlog. Yun. May kabigatan din pala yan. Ang tuyo sana sir, di mabilis lang ito. Ang tuyo Hmm. maganda ka. Dadalhin nila hanggang doon sa ano, sa area, sa bandang gitna, at ilalagay daw dun sa mga butas na ginawa nila yung pagtataniman ng puno ng pakwan. May karamihan din yung hinakot nila. Nasa 200 na sako pala ito. Andun sila, yun sa bandang gitna. Yun. So ito po yung lata ng buto na itinanim namin. Bali ito yung tinatawag na Terminator, yung stripe. Hindi siya yung plain na ano, plain na green na pakwan. Ito kasi yung sabi nila, ito daw yung pang commercial na pakwan. Kaya ito yung itinanim namin. Magkano ang ano nito? 1.4? 1.4, mahal pala siya. 1.450 pesos ang halaga nito. Tapos ang buto nito nasa 800 plus na piraso daw ng buto ng pakwan. Ilan yung naubos nito? Mga mahigit 20? So nakaubos pala ng mahigit 20. So medyo ano rin, medyo makapital din. So sa magpapatanim ng pakwan na medyo hindi rin po biro ang gastos. Dahil dito pa lang sa buto pantanim ay talagang malaking kapital na. So ang nakaubos ng nasa 20 ano dito sa ano, nasa 2 hektaryang taniman. Yan daw no. Ito po yung simula nang maitanim siya, mga 2 semana. So 15 days na ito mahigit. Ganito siya kalaki. Medyo nabugbog lang ng ano, nabugbog lang daw ng ulan kaya medyo mahina ang ano. Pero kung mainit, gumagapang na siya. Meron dyan na medyo malalaki na. Meron lang medyo madamo ano. Hindi po tagang ulan. Kung nakikita nyo mga katropa, medyo madamo na. Hinihintay lang na gumanda ang panahon. Magpapa-spray na kami sa damo. Then ito pala yung paraan ng pag-spray. So merong nipa sila na ginawa. Tapos bago ka mag-spray, tatakpan mo ito. Tapos i-sprayin mo ang damo para hindi siya lahat yan isa-isa. Maganda na, gano'n na ano? Bago naman magpula na may mga nauna po. Pero habol yan sa bunga. Opo, habol yan. more than 15 days. So pag ito, mga 1 buwan nito, gumagapang na, tapos may mga buko na, bulaklak. Tapos pipilian pa po yun? Hindi, mga 2 buwan nabuko.
namumulaklak na siya. Umpisa na. So ayan, tiyempuhan ng panahon ngayon. Laging maulan. Kaya pambihira din kami makapunta dito sa ano, pataniman. Sibrahan. Kaulan, tama. Acid ano? Hirap kami makapaglagay ng abono gawa ng naagos din siya. Paano ba pag abono niyan? Tinutunaw ng abono? Tapos direkta na sa puno? Ginubunaw po sa drum. Isang takal dun sa ano ng sardinas yung kalahati nun. Tapos isang timbang tubig na 6 liters. Timbang tubig. Isang tabo naman dun sa kapag ganitong maulan, ang ano yun, yung lata niya ng ano, lata ng buwan, yun lang ang pandilig sa ano. Pero pag mainit yung sa langis ng diesel, yung ano yung litruhan. Pero direkta siya inaano dyan sa puno? Dinidilig? Oh, yan sana ang maganda. Yan, mataba no. Arabuto niyan. Pag galing yung kaini, sigurado to, wala tong damo. Puro ganyan yan, oh. Nakakamangin ganyan, tapos mga bunga malaki. Pag na-spray na po namin. Pag na-spray ang damo, bibilo na tapos nabunuhan. Ilang little pa naman po yan ang lagay ng abono. Pang ilang abono yan? Pangalawa na? Pangalawa po. Hanggang ilang abono yan? Hanggang maani? Hindi ko lang po matanyakan. Mga 3, 4? 4 yung buli. Mahigit. Medyo gumanda po ngayon ng panahon, medyo umiinit na. Kaya nag-i-spray sila ngayon sa ano, yung sa para sa pakwan mismo, sa dahon, para lumago yung tubo ng pakwan at nabansot gawa nung grabing ulan. Iniisa-isa niya ang puno ng pakwan. So ayan, ilang ano yan kuya? 4? Dalawang sara kada isang lason. Ang klaseng, iba't ibang klaseng gamot ano? Yung isang anong yan, isang puno yan dyan sa galon. Opo. Haluin. Mahirap maglusot din sa Hahaluin. Ito, Antracol. Itong isa, fungicide. Punggupri. Ba't diba? Para sa ano talaga? Pampalago. Pampalago ano? opo. Yung mga nagkakain ng ano sa dahon. Kasama na dyan ang piste. Po yung ano, di battery na sprayer. Yung ginagamit namin dito sa pakwanan. Medyo may matagal-tagal din naman daw malubat. Ilang liters ang laman yan? Ito po sir, 16 po. 16? Pasyahan din yan. So ayan po, nag-i-spray ng pangdamo. Ganyan po ang ginagawa. Tinatakpan ang kada puno ng pakwan noong ginawa nilang pantakip na nipa. Ayan, isa-isa. Tinatakpan nila yan kasi pag tinamaan daw yan ng pang-spray ay pwedeng mamatay yung ayan ang ating mga manager, mga boss amo. Ano yung kuyang ano ini-spray ninyo? Anong gamot yan? Basta ano to eh. Ano po? Basta. Basta? Dala niyan lahat? Sa rin ko yung kapo mga sombrero pag maulan ginagamit ng tao. Parang ang ano salakot.
So ito, nagpatubig ngayon at nag-aabuno. Ayan yung update sa ating pakwan, unti-unti nang gumagapang. Medyo lumalago na. Sana makabawi ito or lumago na. At sabi nila mga almost 1 month, baka ma-harvest na rin daw ito. Gimana?